Ikaw na ba ang baby ko? Ang baby ko. Ay, ano ba? Ano? Ah, sorry. Wrong. Hi guys! Welcome back to my channel. So today, meron na naman tayong bagong video. At ang video natin ngayong araw na ito is another celebrity-inspired makeup look. Ang celebrity na gagawin natin for today is of course, ang nag-iisa at walang kapantay na si Zeinab Harake. Yes! Actually, nung huling nagkita kami, sabi niya sa akin, ate, mag-makeup na tayo ulit. Pero, mukhang busy-busy si bakla. Diyos ko Lord, ang dami nangyayari sa buhay niya. Dahil siya ang laman ng balita kahit saan. So, alam mo dahil dyan, eh, dahil busy ka, Zeinab, no? Ako na lang. Ano gawin na natin? Mag-makeup na tayo bakla. Start muna yung buhok dahil bababoom yung buhok natin. Anyway, by the way, ang look na gagawin natin for today's video is ito. Yung look niya nung birthday ni Bia. Sa lahat-lahat ng mga look niya kasi on the internet, gusto ko yung nakita ko in person, which is ito, because I was there. Sa mga nagtatanong, ate, nagpunta ka ba nung birthday ni Bia? I was there, okay. Ano yun, sineseparate mo ba yung hair ko? Dito sa top. Ay, magsiset ka. Uy, ngayon ko lang nagset ah. Hindi mo ba lalagyan muna ng mousse yung buko pa? Oh my God, ba't ako nangingialam? Kailangan kong intindihin yung makeup. And as usual, syempre, ako yung gagawa ng aking makeup for today. Ito yung napagdesisyonan namin na makeup niya na gagawin ko. Ewan ko din niya. Lagay mo na lang, please. Oh, ayan na. Nilalagay na niya. Siyempre, naghanap kami ng zoomed-in version. Ang hinanap namin doon sa makeup artist niya for that day, which is, of course, ika-credit natin for today's video, si Miss Mariah Santos. Naghanap kami ng malapitang picture, pero sis, wala talaga kaming mahanap na yung parang yung close-up. Okay? Mag-a-assume na lang ako dahil wala naman ako ibang ginawa ko na mag-assume. Tara na, mag-assume na lang tayo lahat. Ay, start na, no? Ayoko, tinatamad na ako. And also, wala rin akong ka-idea kung anong mga klaseng makeup yung ginamit sa kanya. Since it's a makeup artist ang gumawa ng makeup, syempre, nag-assume na lang ako dun sa mga usual na ginagamit ng isang makeup artist na mga brands, sa mga product, which are yung mga MAC, mga ganon, mga Laura Mercier, mga ganon. So, yun yung inspiration ng ating, yung gagamitin nating makeup. Kasi, inisip ko din kanina, meron bang in-endorse si, ano ngayon, si Zeinab na makeup product or makeup whatever, makeup sana na idadagdag ko sana dito. Ang alam ko lang is yung Rabi's Cosmetics, which is yun yung kay Rana, dun sa sister niya. Eh, wala pa akong ganun. So, Rana, baka naman. Ano mo una kong gagawin? Shit, hindi ko rin alam. Mag-prep ng skin! Ayan, usually ang mga, ano, mga ganitong hanash, eh, kailangan i-prep ng skin. And also, yung look kasi niya is very fresh glam. Hindi siya yung super, yung OA na pang concert. Hindi pang concert. So, we're going to start with a simple glam look. And then later on, itaturn natin siya into a glittery look. Because, if I can remember, nung birthday ni Bia, lumabas siya with a simple glam look. And then, nag-transform si bakla doon sa Beauty and the Beast. Kita ko nang malapitan yung mata niya. Talagang nilagyan ng mga gold flakes and everything. So, gagawin natin yan later. Naglalagay lang ako ng, ano, Rose Glow Serum Hydrating Illuminating Primer. Napaka-glowy ng skin ni Zeinab ng araw na yon. Lagay din tayo para glowy din yung skin natin. Kasi, kailangan nating humabol. Yung ganda natin, kailangan nating ihabol. Nakaka-excite. Na-excite ako dito sa ano niya ngayon. Sa look niya. True ako rin. Yung foundation na dito is very ano lang, luminous. Glowy and luminous lang yung foundation. So, pumili ako ng foundation ko na hindi masyadong heavy yung coverage. Ay, nakalimutan ko yung ano. Ano? Ano gusto mo ate? Yung malinis yung malinis o yung marumi? Yung marumi. Marumi kasi baka mabigla yung mukha ko pag malinis yung ginagawa. Sige, I'll be back. Mag-lip tint na lang din ako kasi mahilig si Zeinab sa mga lip tint look eh. Enter the dungeon. Nagbabalik ang maduming blender. Pero ang ganda-ganda niya nung ano, birthday mo. Blooming. Pero ni bakla, sexy. Tingnan mo nangyari. Foundation. Ganun lang. Ang sikreto. Sikreto ng mga magaganda na hindi natin alam dahil hindi naman tayo maganda. Mga maganda lang. Huwag kang magalala. Magta-transform tayo bilang Zeinab Harake today. Gaganda rin tayo. Ang matapang. Ang walang inaatrasan. Zeinab Harake. So, yung mga gusto makibarites dito, sama-sama tayo dito. Yung mga kapareho naming marites, dito kayo. Magtawag din kayo ng 10 marites. Ilan kayong waistline nun? 23? Baka 23. Or 24. masarap gamitan. Kaya, bakit ako hindi ba ako masarap damitan? Masarap kaya ano, all out ka kaya sa mga bag. Hinggitera! Gagamitin ko ang aking NARS Concealer. Quality chururut yung gagamitin natin. Para ma-highlight lang yung mga high points ng ating mukha dahil yung mukha niya kasi is, syempre, napakaliit. So, kailangan nating i-highlight yung mga high points ng mukha natin para ma-draw yung attention pa ganun. So, para sa mga ano naman, mga sebis na gusto ninyong gayahin, makeup ng inyong Reyna, ito na. Let me set my face with some powder and I'm going to use, o diba, lahat-lahat, social yung gamit natin. My Laura Mercier powder. Basta ayoko lang kasi yung ano ngayon, ayoko nung sobrang pakak. Basta yung ano lang, sakto lang. Yan. Magkikilay ako. Alam niyo tong kilay niya dito, parang yung arc niya talagang matapang. Kung yung kilay ni Andrea, eh makapal. Yung kilay nito, matapang. Oo. So, sana all matapang. Wait lang. I-layout ko lang ang foundation ng aking kilay. Teka lang. And, again, as usual, wait lang ha. Magbabalik na naman ulit ako. Teka lang, teka lang. Diyos ko. Tutangchi. Girl, at, sino hindi malulutang dito sa... Ang daming pagpipilian, te. Wait, sino ka dyan? Sino ka dyan? Oh, mga sebis dyan. Gayahin nyo to para sa, ano nyo, graduation look nyo. Or ball. Or ball. Grad may ball. Prom. May prom. May mga prom na ba? Oo, meron. Saan dito yung kinuha ko kanina? Hindi ko nakita. Hindi ko naalala. Ito ba? Ito yata. Nagado ngamin, ma'am. Ne, nakalado. Alam mo, itry ko na rin kasi mag-focus dito sa ginagawa ko. Tapos, malaki yung mata ni Zeinab. As in, since, alam mo, ano siya eh, half. Half Moroccan yata si bakla. Or half Lebanese ba? Yung mga mata niya talaga parang Arabiana, Arabo talaga. Ko alam kung paano natin itatransform yung mata ng Chinese. Tapos, napunta sa Mediterranean. From China Sea. The Mediterranean. Yeah. Ocean. Indian Ocean. Yun yung katabi ng Mediterranean area. From South China Sea to Indian Ocean. Oh, diba? Geography yan. Hindi, hindi rin tayo sure dun kung sinabi natin kanina. So, mga bobo talaga. Mga bobo po talaga kami. So, please. And also, by the way, lahat ng ginagamit ko ngayon is still matte. Nagle-layer-layer lang ako ng mga iba't ibang shades ng brown. Yan yung hindi ko forte yung mag-define-define. Hindi naman tayo magta-transform. Hindi naman tayo si Letitia. Shoutout sa'yo, Letitia na naman. Hoy, Letitia, baka naman pwedeng i-shoutout mo rin ako sa mga videos mo. Ginagawa niya si ano ngayon eh, si Harleen Budol. Oo, katatapos lang yan. So, ako naman ngayon ginagawa ko si Zeinab. So, pinag-usapan namin na lahat ng celebrity gagawin namin. So, unahin namin yung mga pinakamaraming issue. Cheng, I need your password. Ano to yun? Same lang ganyan. Ninakaw mo yan, no? Hindi mo cellphone yan, no? Ba't di mo alam yung password? Tawa. Mukha man hindi ma-explain ngayon, mamaya maiintindihan mo rin kung bakit. Just, ito yung sinasabi nilang trust the process. Oy, nag-focus ka sa buhok ko, kaya wala ka masyadong question. Siyempre! Hindi kasi undone tong ginagawa ni bakla sa akin ngayon. Well kaya, done po ngayon. Well done po ngayon. Kaya nagpo-focus si bakla. Ayaw daw niya mapahiya kay Zeinab. Zeinab, gusto ka daw niyang hairan. Wag, magagalit si Mamang yung ano niya, yung hairstylist niya. Kung nung nakaraan, undone, ngayon, well done. Well done. Look A, itlog ba to? B, steak ba yan? O, kung yung nakaraan, puro pink yung look natin, ngayon naman puro brown. I love it. Alam mo naman eh, forte ko itong anak. Please bear with me. I'm really also focusing on the look right now because, guys, mahirap na. Baka sabihin ng mga sebis na hindi ko nabigyan ng justice. Ayan na! Lumalapit na! Mamaya it will come together. Trust the process. Ako din. Parang wala na rin akong tiwala sa sarili ko. Maglalagay na ako ng aking false eyelashes, guys. And I'll be back. Wait. I'll be back la. Wait. Arat na. In person, ang ganda. Ewan ko nga eh kung anong nagiging effect ngayon sa camera. Sana so far eh maganda rin naman. Ate, yung pipeline ba sa ano lang? Sa upper waterline. Kung gusto mo na mas maging parang mas volumized yung lashes mo, pwede mong dagdagan ng tight line. Tapos lalagyan ko lang dito sa tight line ko sa baba para mas lumaki tignan yung mata ko. Pero hindi yung OA na parang mukhang anime. Oh my God, I'm almost done with my eyes! guys. Ikaw, anong update sa'yo, girl? Malapit na rin matapos sa curls. Ay. Be-blend ko na yung mga powder sa mukha ko. Itong part kasi na to ngayon, hindi na siya masyadong mahirap. Kasi nga, sobrang simple lang kasi yung mga nilagay na mga pang-contour, mga pang-blush kay Zeinab. Pansin ko dito sa kanyang look is that yung blush niya galing dito, best. Di ba may mga ano rin yan, ate? Pag sa mga different position ng paglalagay ng blush. Ah, wait lang pala. Sasabihin ko lang yung gamit kong laki. Gamit kong contour. O, contour powder ba hanap mo? Kapag ilalagay mo sa center of your face, it's going to make your face look fuller. Pag dito mo ilalagay. Tapos, pag dito mo naman ilalagay, it's going to lift your face like, bloop. Eh, ngayon, nakita ko kay Zeinab, parang ang ginawa, dito nilagay yung blush niya. Sa cheekbone niya. Yan yung gagayahin natin. Sinabi ko ba sa inyo nung ano, nung pumunta tayo sa birthday na yun yung dating trabaho ni Zeinab. Sila yung mga nagko-costume ng mga Cinderella, mga beauty, mga yung mga Disney characters sa I think Enchanted Kingdom yata. Yes, or sa mga mall, basta mga ganun. Basta yung mga nagpe-play as Disney characters. Itong blush niya bakla. Ah, okay. Parang pinaghalong ito na lang gagamitin ko. Pag halu-haluin ko na lang tong mga to. Basta dito ako magsisimula. Yan, ganyan. Basta dito kasi sa picture na nakikita ko, ang nakikita ko ay galing dito yung blush niya. And siguro a little bit here para maging full. Parang ang kapal-kapal naman na yata ng mga nilalagay ko. Pero, sige, baala na. Soft glam. Nyari. Feeling ko, heavy din naman yung kay Zeinab eh. Pero, hindi lang kasi natin mahalata. Kasi nga, yung picture na pinagre-referan natin ngayon is napicturan sa labas. Pag nagbabago yung lighting. Nagbabago rin yung name. Oo. Parang kala mo tuloy, ano... You'd struggle nung pumunta tayo sa birthday. Okay, oo nga. Ako ang nag-drive from Manila to Muntinlupa. At, sis, naka-dress ako. Maglalagay na ako ng glitter. May mga naka-dikit na mga glitter dito niya. We're going to do exactly that. Makeup niya to nung nag-perform na sila ng Beauty and the Beast. Shout out sa makeup artist ni Zeinab. Gusto ko lang malaman kung anong klaseng gold yung nilagay mo. 24 carats ba yan? Okay, so dun sa mga gagaya ng look na to, kung meron man, pwede na kayo mag-stop dito sa walang glitter, ha? Hindi nyo kailangang gayahin tong may glitter part na to. Kasi medyo mahirap maglagay ng glitter. Ako ngayon nahihirapan ako. Ayan, ha? Wala ka. Loko. Yan. Woo! Nagpint naman na pindas. Promise. Ilalagay ko ng aking lipstick. So, ito. Dito, medyo tricky part to. Kasi, yung lips ni Zeinab right now is ang kapal-kapal ng ano niya, ng lower lips niya. We are going to achieve that by using lip liner. And, mag-overline talaga tayo. Tapos, dito sa taas mamaya, kahit hindi na natin i-overline. Kasi parang, ang napansin ko is, mas makapal yung lower lips niya kesa sa upper lip niya. Wait lang guys, hindi ako nakakapagsalita kasi nagpo-focus ako. Gagamitin kong lips for her look today is itong Marc Jacobs Lippy and Kiss Kiss Bang Bang. Parang pinkish, mauve, ganon. And it's matte. Long kapal ng lips. Para akong nagpagawa ng lips. Eto na. This is the exciting part. Ipa-finalize lang namin tong look and we'll be back. Arat na. I'm up in the clouds when I'm on my way. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day. Hi! Ito na! Ito na po ang ating final look at bago pa maghiwa-hiwalay itong ginawa naming damit at itong mga wig ko and everything. Ang ganda ng look, in fairness. Woo! Ang hot! Oh, ngayon alam na natin na pag pinagsama-sama mo pala ang gold na glitters, ang feather, tsaka ang sequins, eh magiging hot ka pala talaga. Pasabog. Pasabog. So anyway guys, tama na. Tama na. Char! Thank you! Love you guys! Like and subscribe. Bye!